Dito tayo sa bayan ng Kalawan. Uy, mukhang magandang ano nito pag gabi ah. Overtaking sa solid line na yellow. Kaya niya yan. Tinutulungan ng isa. Paahon. Dito ang bilihan ng mga ube. Yan. Marami itong mabibilan dito ang ube. Yan, mga leche plan. Ano, halos karamihan ng tindahan dito. Yan ang produkto nila dito, yung ube. Nakabili na ako dito eh. Ang bigay sa akin ng isa 35. Ayan, pagbaba mo dito, sunod-sunod yung tindahan dyan, kaliwat kanan na yan. 35 ang bigay nila sa akin dito. So nakabili ako ng ano lang, 4 na piraso ata o 5 piraso na yung binili ko. Mas makakamura ka kung wholesale yung bibili mo, maramihan. Ayan o, ang daming ano, tulad yan o, yung truck. Ayan, sunod-sunod na yan hanggang dun yan sa baba, mga tindahan ng ube. Shoutout nga pala kay Ma'am Bet, regular customer namin dito sa Kalawan, Laguna. Solid na customer namin yan si Ma'am Bet. Thank you po Ma'am Bet. Living life, everyday, late at night, not okay, all I want, and I pray. Barangay, hindi ko na nabasa. Buti na lang may edit. Yan, nung time na nasiraan ako, hindi ko alam kung ano nangyari nun eh. Basta parang tumalon yung ano bang tawag doon, rocker chain, rocker arm, basta yung kadena sa loob ng makina, tumalon siya eh. Pagdating dyan sa may footbridge na yan, yun yung nakikita nyo, biglang kumatok yung makina ko. Ayaw nung umandar. Umandar siya pero ayaw umabante. So nung ayaw umabante, hindi ko na siya pinilit mag-start kasi maingay talaga. So buti na lang, may shop dito, tinulungan ako para kahit papano magawa ng paraan. So dito nabili yung parts ng aking motor. So yun, itong shop na to. Salamat sa inyo kapatid dito sa Kalawan, Laguna. Mabuhay po kayo.
nakalabas tayo ng boundary ng Palawan. Okay, so kakanan na tayo rito. Yan, so pa San Pablo na tayo. Yan. San Pablo Pure Gold. Dito muna tayo. Picture muna tayo syempre.